power bank in using light. Cool pa lang siya. And then, let's have another light. Eto. Daylight. Ganda ng daylight. And then, yan! Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, I will be doing the unboxing and then review sa mga items. And yung isa alam ko. And then the other one, hindi ko pa alam kasi bigay yun ng friend ko. So, thank you so much, my friend. So, she doesn't want to be mentioned here. So, thank you for, ewan ko kung regalo ba to. Basta, thank you. And then, na-receive ko yung items just early this morning. So, let's not make this long. Let's get into the video. Okay, so, eto muna. So, I have this two. Dalawa lang naman. And then, eto yung una is so, as you can see in the picture, ring light. So, ring light is our first item. And, ito siya. Tignan natin if maganda. Kasi gusto ko kasi ng para may magamit ako in vlogging. So, binili ko siya. Ito talaga binili ko. So, ano ba to? So, stand to, no? So, merong stand. And then, i-connect lang ito dito. Excited ako gamitin to, guys. Para naman maging maganda yung kuha ko. Hindi ako magmukhang pangit. Okay. So, mataas nito eh. Mataas talaga to, guys. Oh no! Matigas. I'm so excited for this. Ano to? So, basahin muna natin. Baka may instructions dito. Basahin natin kung may instructions. So, ito siya. Wala pang light. Walang instructions. So, walang instruction na nakalagay. Or any, yung lang, yung mga gamit lang dito. So, walang instruction. So, gagawin natin. Magmamalayi mo. Ano ba to? Ay, hindi ka ito muna. Okay. Paano ba ginagawa? I don't know if this is right. Sorry, may dumating kasi. Okay, tama to. Yeah, this is right. Ganito pala. And then, ito na. Ano ba to? Kailangan ba itong i-charge? Okay, so ito siya. Ito na ata yun eh. Tama ba? Tama na? Yeah, I think this is right. What I'm doing is right. I don't actually know how to set up things because mostly si Papa gumagawa sa bahay lahat ng setup. Okay. I think it's right. And then, ano to? Ano ba? Okay, this one. Okay, so medyo mataas siya. Okay naman. So, nabili ko to. Sale kasi eh. Sale, so kaya binili ko. Parang hindi ko okay. Hirap ba dito? Wait. So, ganito lang yung setup natin. Excited pa naman akong gamitin to. Pero ba't ano to? And then, back side lahat nila yung microphone. So, meron siyang ang tawag dito? Basta, ganito siya. Hindi ko nga lang alam kung saan dito ilalagay yung tripod para mas maganda dito. So, ganyan siya. Okay, so kailangan natin ng adapter for this para gumana. So, di wala akong alam. Adapter. And then, saksak. So, babalik ako kasi mag-prepare lang ako ng adapter and para matest natin na okay siya. guys, sad to say, brown out sa amin. Oh no! But we will try another way para gumana to. Ma-try natin siya ngayon. Ayoko mamaya eh.
Okay, so let's try power bank if okay siya. If kaya siya sa power bank, why not? Sana gumana para matry. Oh! It works! Diba? Naana siyang light. Meron na siyang light. So, let's just put it parang ganon. Kasi ganon naman talaga pag gagamitin siya, diba? Okay, so pakita ko lang din sa inyo yung maingay. So, ouch! I'll just show you, parang remote ata to dito. No? Parang remote siya. So, may apat siyang ano. Yung on and off, and then the adjuster. Negative, positive, I mean, volume ata to. So, minus, and then plus, and then eto, pang ano ata to. Sa light, if gusto mo ng iba't ibang ano, ng light. Anong gusto mo? So, meron kasi siyang tatlo. Tatlo ata. Okay, let me just check. Yes! Okay, so, may ano siya, may tatlo siyang light. So, meron tayong full light, daylight, and then warm light. So, let's just see kung asan doon yung full light, daylight, and then warm light. Siya, ayun. Yan. Ah, guys! So, pasensya na yung namin ko. Nangingay talaga masyado. Hirap pag marami lang yung bahay niyo sa ano. May kalsada. Okay, let's try. Ganyan natin. Okay, let's try the on and off. Oh. So, this is, parang full, this is full light. Full pa lang siya, and then, let's have another light. Ah, ito, daylight. And then daylight. And then warm light. That is warm light, guys. And then, let's try to adjust. Punta muna tayo sa ano, sa daylight. Okay, so let's try to adjust its lightings. Okay guys, let's adjust the lighting. So, I'll just have, pindutin lang natin yung plus. Lumiwanag ba? Ito. Ewan ko if lumiwanag. Basta yun na yun guys. That is ring light. Okay guys, tapos na tayo sa ring light. So, yun na yun guys. And then, let's proceed to our second item. Excited ako dito. Ano ba to? Ano ba ito? I don't actually know. So, okay. Para may idea na ako dahil dito. 899. Ang dami. Nakakainis na guys. Kanina pa ako inis na inis. Ang daming may ingay sa mundo. Alright. Naman. Open na natin to. Ooh. Ganda. Ay, maingay na naman. Panda ko pa rin gunting. Kailangan ko pa ng gunting dito. Ay, ano to? Parang pangmukha. Greeny, the moistening and the smoothing mask. Facial mask. Pangmukha nga. And then, natural skincare mask. Honey natural skincare mask. Uy, ganda nito ah. So, parang freebies lang siya kasi hindi siya nakapasok sa ano, sa box. Parang freebies lang siya. Oh, ito pala siya. Beauty skincare. Ano ba yan? Specialist. Sure! Pinapaganda ata ako ng kaibigan ko eh. Anyways, thank you friend. As much as I want to mention you here. Ingay! As much as I want to mention you here, ayaw mo talaga eh. Masyado siyang mahiyain. Pagandahin niya ako guys. Okay. Ganito siya oh. Para siya sa mukha. So, eto siya guys. Teka. Yan. Oh. Ganda ng packaging niya. So, meron siyang parang charger ata to. Oh my God, parang makukuryente ata ako. Makukuryente ata mukha ko nito. So, eto siya. And then, ang tawag sa product na to is
instrument. It is a cleaning instrument, guys. So, it is facial vacuum cleaner. Okay. So, ito ay facial vacuum cleaner. I don't know if I don't know what will gonna happen with my face if I use this one. So, pero gagamitin ko to. And then, maybe if may makita na akong result, I'll reveal this. So, thank you, friend. Ginagamit mo ba to? Ang ganda. So, yun na nga. Meron siyang charger. Takot ako sa charger. Parang makukuryente yung mukha ko. And then, may freebie siyang jade, the ruler. Okay, roller. Yung pangalan to. Yan. Ora. Hindi pa ako humusay. Okay, so eto siya. Ginan. I don't know how to use this one, but parang meron naman silang they have instructions here in using, so I'll just follow this one kung gamitin ko to. Basta gamitin ko to. Sa kaibigan ko to eh. And that's it, guys. Thank you so much for watching, and I hope na-enjoy nyo po tong vlog na to. And if you want to buy these products, pati yung, these products na pinakita ko sa inyo, I'll just put on the link on my description box mamaya. Kasi I forgot kung saan ko nabili to. And then, sa kaibigan ko din, tatanong ko na lang din kung saan niya ito nabili. So, ilalagay ko sa aking description box, guys. And if you haven't subscribed on my channel, maingay. If you haven't subscribed on my channel, please don't forget to subscribe and then click the like button. And feel free po to comment or any suggestion is highly appreciated po, guys. And see you on my next vlog. Bye!